Hi guys! Welcome to our channel and ito nga pala ang girlfriend kong maganda. So guys, sa video po ito ay gagawa kami ng Chubby Bunny Challenge. Ito. Yan, marshmallow. Ha? Naiyak! Huwag kang mahiya, magkapalo mo ka. So guys, ang consequence nito ay kanang ano ngayon? Ang consequence nito guys ay kung sino ang matatalo, ikikiss niya ako. Oh, ang isang katulad mo Kung sino mo nanalo, ikikiss niya. ay di na dapat pa. Baka So guys, ito na nga. Sige, ikaw muna. Ikaw muna. So guys, pagkatapos mong ilagay dito sa bibig mo, sabihin mo Chubby Bunny hanggang sa hindi ka na makapagsalita. Tapos kung hindi na gago! kung dili na maaral. Bisaya na lang. Kung hindi na talaga kaya sa bibig mo, ito mo dito. Ay, sige, sample sa kay sample. Ito. Dapat dalawa kasi maliliit ito eh. Dalawa ilagay. Dalawa talaga? Dalawa. Para mas mabilis. Chubby Bunny. Yan. Sabi ko? Si Papa lagi. Sige na, play. Turn 1. Ay. Ikaw na. Wait lang. Ikaw na. Utak Sige ina, na. ginagawa mo. Daming orason eh. Ikaw na. Chubby Bunny. Ikaw. Dalawa? Huwag mong kainin. Dalawa. May audience tayo dito. Sige Kakaiba. na, play. Ay, bakit ito ang laki? Sa round to yun. Round ba? Yung malilit mo na. Isa lang. Dalawa? Daya na ito. Okay. Sabihin mo. Ano sasabihin mo? Oh, ang isang katulad mo Gusto ba? Yeah, ito. Jenny. ay di na dapat pa. Baka wala Sige! Huwag ka muna tumawa. Baka tumakay ko, tumatawa eh. Dalawa. Nakain ko na eh. Huwag mo kainin. Hindi natutulog eh. Sagli lang. Sabihin mo. Sige na. Matutalo ka. Dito kasi ilagay dito. Sa gilid. Sige na, balik. Saan tayo balik? Masya ba? Ayaw kan. Dapat nasa bibig mo lang. Ito. Kanan, Jenny. Dito ba? Sige, sana. Dito, baby. Jenny. Nakain mo eh. Ikaw, mukha eh. Dahil na ito, tag-iisa lang sa kanya sa akin, dito. Parang na akong may ubag sa ngipon. Sige. Ang suwa? Kuya naman, kuya na. Suwa. Nakakita eh. Ikaw. Ay, kinakain. Ang daya nito. Kinakain. Magkanggang mo. Sige, daya mo eh. Dito ka, pumatang ka, hindi ko. Wala. Lakasan mo? Sige. Maingay sa labas eh. Lakasan mo. Mahal mo? Sagot ng langit. Jenny. Mahal ka. Sa
kainin. Dayo naman. Sige, dito na malaki. Malaki natin gagamitin. Wait lang. Ayun na lang. Huwag mong kainin. Wala po kulang siya. Sa kilo. Gingan tayo na sa kong. Wala na. Dayo. Ano? Dayo. Huwag! Dapat lagay mo lang dito. Yung malaki naman. Suka ka na. Ang dayo nito ginagawa. Di ano mo na kaon. Isa na lang daw natira. Lakasan mo. Ano? Ano? Gusto ba? Jangan. Ang daya oh. Hindi na kaya, oh. Hindi na kaya. Hindi na kaya, talo ka lang. Oh? Yoko na. Yoko na ako. Ang daya-daya nito eh. Ano mo na mukha ng iya ha? Huh? Hindi kaya. Hindi ka. Hindi kaya. Ngayon nag-usap. Nag-usap pa nga nila eh. Hindi kaya. Ayos ko lang. Ayos ka lang. Nagpapanasa tayo. Ha? Ibuka nga ninyo. Sorry, bintag-bintag. Hindi ito binibenta. Gumagawa kami challenge Inday. Kung meron siya na Gusto mo binibenta. Akala niya binibenta kasi guys. So guys, Talo siya. meaning to say, Talo ka. talo ako at panalo siya. So, ikaw ang halik sa akin. Ako pala. Ako pala. Kasi ako talo eh. Girl. Tatlo na ba? Dere. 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 Wala sa usapan. Wala sa usapan. Anong wala sa usapan? Tatlo yung kiss niyo yun. Wala sa usapan. Anong wala? Meron yun. Sige na. Punta ka na. Dito ka. Mando. Sige, andyan ka lang. Ito. First. Kabila. Sa lips. Sige na yan. So guys, kahit talo ako, panalo pa rin ako. So guys, if nag-enjoy kayo, mag-comment kayo kung anong ipagagawa niyo sa amin. Gagawa kami ng ibang challenge yung hindi na ako madadaya nito. Ang daya eh, kinakain. Sabi ko, ilagay mo na sa bibig mo, kinakain. Hindi ko kinakain, natutunaw sa puso. Natutunaw. Papulusok pa ito. So guys, thank you for watching. I hope nga nalinga mo. And just comment below sa magpa-shoutout o sa comments mo sa ipagaman ninyo sana ako sunod. Bye-bye! Thank you for watching. Kiss sabi. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Sige na. Sige na. Para close na to. Ikaw talo. Para matapos na. Sige Ikaw na. talo. Si Antan. Ano? Lalo. Galit na galit eh. Kiss ka. Kiss ka. Sige na. Eh, ikaw talo. Sige na. Kiss mo ako. Sige na. Sige. Sige na nga. Take two. Sige na nga. Yeah. O ang isang katulad mo ay di na dapat pa Bye-bye!